Hey, what's up, Generals? It's me again, Von, and welcome back to my YouTube channel. So, kapag hindi ka pa nakasubscribe, please subscribe my YouTube channel. Click the subscribe button and click the notification bell so that always kang updated saan ka man magpunta. So, for today's video nga is meron tayong gagawin ulit na challenge kasi nga madaming nagre-request ito. So, ang challenge na ito is What's Inside the Box Challenge! Ayan guys, puhulaan natin kung ano yung mga ilalagay nila Angel dito. So, ano bang prepare nyo, Ate Angel? So, eto guys, ilalagay nila dito yung mga object. Para mas challenging siya is naka-handcuff. Ang maglalagay ng handcuff is si Ate Angel. So, Ate Angel, ligay mo na. It's a magic. Gagawa po kami ngayon ng magic. Okay, hindi na ako maglalagay ng handcuff. So, ayan na nga guys. So, maglalagay na ako ng blindfold. Ayan guys, so na po akong makita. Okay na! It's na! Wala pa! Uy, basta ibili ko ninyo sa balay. Manglakaw mo no. Okay na! Oh my God! Uy, unsa na? Pa, wala pa natin mo na go. Uy, dugaya, uy! Okay na. Go! Okay na? Go! Hello. Hindi na! Uy, ang boss lang na rin. Wait lang. Mamaakde! Hindi mo pala living things. Ay, saba. Secret. Dili ni living things. Pampak na rin. Hoy, simple ba kaya na ba? Hello. Uy, hotdog dyan ay kayo siya! Wala mo sa to! Dahil nag-i-sticky kayo! Na. Wala mo sa Gulitig mayo! Oo, upay mo yan. I-mix! Mixable siya. Yeah. Unsa ni? Toothpaste! Toothpaste! Okay, okay. Next, round 2. Ready? Uy, basi bilin ko ninyo. Blindfold na. Ka-blindfold na ko. Okay na? Wala pa. Tago. Go! Nga, ang sarap po ninyong ipambutang. Du-du-du-du! Uy! Uy! Unsa ni? Wala. Uy, unsa ni? Uy, get them. Tae! Looks like that. Yoks! Tabi. Yoks! Uy, unsa ni? Tanan ba nasa kusina, mga liquid? Unsa ni siya man? Yoks! Unsa ni? Uy, unsa ni? Sabaw? Unsa ni sabaw? Wrong. Taste! Hindi ko siya pwede i-taste. Bakit anak ko Smell eh? it. I smell from your hand. Hindi pwede. Makita ano ko. Pwede man, pero di naman mo mahulaan. Oh, smell mo lang. Ketchup? Ano? Ketchup ni? No. Ano ba? Ano? Tinapa? No. Tinapa ni? No. Ano ang po? Nga, dilaw eh. Unsa din? I-smell mo. Dito ako pabulaan. Wait lang. Sukon ako. Kailangan na ako makitaan. 9, 8, 7, Uy, wait lang. 6, Ketchup? 5, 4, 3, 2, 1. So, unsa siya? Pakita daw. Ew. Ni. Hoy, si Mang Tomas na! Yok, muro siya to. May namang tumas. Guys, ang mang tumas. Expired na siguro ng Mang Tomas. Muro siya tae, guys. Uy, pasintabis. Muro siya tae. Ew. Okay, next. So, ngayon is round 3 na tayo. Oh my God! Uy, Guys. murag mahurotanan ba? Feeling na ko suka na sunod. Blindfolds! So, yeah, blindfolds on. 1, 2, 3. Okay. Go! Okay na? Yes! Oh my God! Ding. Ang sarap po ni! Dala siya ibalik!
ang galiyok ni. Uy, lahi, Jude! Galiyok, Jude siya. Wala hila kaya? Umaakti na. Wait lang, makastress na siya ha. Yayo, sige ka. Look ya kay... Basi mag-fans ba? Mag-fans ba? Hadlok. Hadlok ka na. Uy, no. Saraan na. Wala din. Ito ni Iring. Iring na patay no. Ito napatay. Yak! O ni Iring ni. Yung mas baby pa sa Ebi. Wala niya Sabi mo ulo. na, hindi nga siya huminga. Kasi yung ulo. Lo! Wala! Totoo sa Iputol niyo mo. eh. Lo! Murbi gawas na. Uy, ang bungo! Ang bungo na yung... Bungo na yan! Bungo na ng pagkaman sa yung baligo. Lo! Lo na igahi. Bungo na na. Ikog niya. Muna yung bukog. Balod akong sani. Peter Duster. Check! Lo, mura chuchip ilaga ti o. Tanawa ti. Buhitan ba? Grabe kayo o. Pakita ya. Peter Duster. Lo, mura chuchip ilaga guniton. Round 3 is... Sa to? Feather duster. Feather duster. Pero pag gunitan siya guys, mura dyan siya ilaga. Kung guess na ka. Round 4! Blindfolds on! Blindfolds on! Okay na? Yes! Ulihok na dyan siya. Ito round 5 lang, di ba tanong? Dili, uy. Round 10 Lo! dapat. No! Wait lang, Jude! Dahil Jude siya! Nawala. Wala. Naroon! What's that siya? Saan ni? Wala ka, manisip na. Uy! Uy! Hello! Guys, hadlo ko! Uy! Wala mo na siya! Nasay ka ng pum-pum! Wait lang. Hadlo ka siya. Flower base sino? Saan ni? Flower base ni Angel. Thank Flower base, lagi. Hoy, pencil holder na. Ako, pencil holder. Pero flower, mas mura siya flower. Yung church flower. Manusok siya. Tingnan mo! Nine. Tara ko, nasa TV, oh! Nawala. Flower ba dyan siya? Oh, flower base. Next! Uy, hadlo ka niyo. Uy, naman ka ni oh. Kaning tumoy-tumoy oh. Magliyok-liyok ba? Pag ano ko ni ano. Kaya ka na. Next! So next, round 5. The Blindfolds extreme one. Blindfolds on. Okay na? Okay na? Okay na. Go! Minsan na nail. Mura siya gapanusok. Oh? Hayina na yan. Hayina na nagamaya. Lo. Loko. Lo, wait lang. Hayina lagi na. Hayina na nagamaya. Palit na mo. Saan ni? I-secret naman siya sa kwartong hayina. Saan ni man? Ulalain na ni, uy. Bato ni? Kahoy. Kahoy ni no. Kahoy lagi ni. Dapat na ay last round. Kaya Nabalaan dyan ako kahoy ni. Kaya nagbulat si Lulugay nagkahoy nga. Ah! Kahoy. Ayan. Napay last week. Sige, last. Yes! Pinaka-last. So, the finale. So, guys, thank you pala sa lahat na nag-subscribe. So, kapag hindi ka pa nakasubscribe, please subscribe to my YouTube channel. Please click the subscribe button and click also the notification bell so that always get updated saan ka man magpunta! Oh my God, anak! Ito na pinakahihintay ko. Go! Okay na? Wait, wala pa. Ito nang pinakahihintay ko. Go! Wait lang, ginakulbahan lagi ko. Uy, ginakulbahan ko. Saan eh? Lako siya. Sure? Yes. Naka siya sa taas ato. Tulog na!
Nandyan siya! Ah! Hindi na kaya! Saan eh? Gahi ang lawan. Dili na siya living things, guys. Dulitang dunggan. Non-living things din siya, guys. Sandalunggan. Lolo! Paano yung dagat ng Daga ng dalunggan! Nato din. Ray! Dunggan na dunggan. Fluid lang. May gahi ang lawas. Yan ang dalunggan. Ano saan eh? Lubuga. 5 kilograms saya. 5 kilograms. Bugat, guys. Ano tugod yung dalunggan? Lulan na. Lulan na. Naihiya na. Para na. Alambre man eh. Oo. Sunod. Alambre ni no. Wala, ipit ni. Headband. Tapos, Duha ka buok. money sa inyong kwarto eh. Basilin. Yay! Rolyong. Tama lagi ko. So next what's inside the box natin is Living things. living things na naman tayo. Kailangan nyo prepare ng gloves. Kaya protected tayo. Yes. So ayun na nga guys, thank you so much for watching this vlog. Kapag nag-enjoy kayo, please click the like button and also subscribe to my YouTube channel. And don't forget to like, share, comment below. And I love you so much. Mwah! I love you, General.